Mga nag-overnight ka dyan kung kagabi Gabi, mo, kawawa sila. Ang dami-daming taga-upan, ba. ay kalasyaw. Anong ginawa eh? Yan lang, hindi pa sila makalabas-labas lang. Kamusta po? Eto, mabuti po, sir. Oh. Balik po ulit kami dito sa inyo dahil masarap po kayo magluto. Talagang mainggan niyo po kayong pumunta dito sapagkat napakaganda po ng lugar na ito. Okay. What's up mga masters and welcome back to another edition of Papa Ram TV. Okay. Nandito tayo ngayon sa Masami Way. Tingnan mo naman, boom. Yun oh. Umikot yung camera mo. At syempre, welcome back sa ating mga subscribers. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-like and subscribe para lagi kang updated dito sa aking channel. Okay? Pero bago ang lahat, shoutout muna ako sa mga nagiinuman doon. Tignan mo muna, yun oh. Ewan ko kung nagiinuman sila, pero ang alam ko kasi nakaban yung liquor ngayon. Di ba bawal ang alak? Okay? Let's go na. Nakakaligo na ako, guys. You got me singing way oh, oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh, oh. I could be the best thing in your life. Way oh, oh. You got me singing way oh, oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh, oh. I could be the best thing in your life. Way oh. Maybe let's take a drive, take a drive. Way oh. Okay, guys. Yung dati kasi may pwede ka pumunta doon. Dati yun. Pero ngayon, sinarado na nila kasi daw may mga turista at saka yung mga ibang dumadaan dito. Nakikita sila yung mga basura doon. Kaya ang ginawa ng management dito sa Masanere, pinasarado nila yung part na yun. Tapos meron ding isla, nakikita yun dito sa Masanere. Yan. So, yung isla na yan, pwede ka pumunta dyan sa halagang 500 pesos. Sa isang bangka, 5 kayo. Okay? 500 pesos na papunta doon. Papunta at saka pabalik. Maybe let's take a drive, take a drive. You got me singing. You look like a guy who could treat me right. Boy, take a chance, will you let me ride? I could be the best thing in your life. So hanggang dito na ang ating video tungkol sa Masanere Beach dito sa bayan ng Swan. At syempre kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-like and subscribe. At syempre i-share mo na rin para makita nila ang kagandahan ng Masanere. Okay? So kita-kits ulit tayo sa susunod na video. Ito nga pala si Papa Ram at ito ang Papa Ram TV. Alright, let's go!